Maligayang pagdating sa mga DIY ideas! Sa videong ito, ipapakita ko sa inyo ang isang super cuddly na scarf na may magandang flower or star design in pink at yung ibang stitches naman ay gray ang kulay. Kaya magandang i-combine ang dalawang kulay na ito. So, half double crochet ang ginawa kong stitches para sa gray at ito ay approximately 170 centimeters in length at yung width nito ay ito susukatin natin. So ito ay approximately 16 to 17 centimeters. Ang scarf na to ay magandang gamitin para sa autumn at winter kung sakaling mangibang bansa kayo sa mga panahon na nasabi ko. So, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin ito. Andito ang mga gagamitin natin. Ito ang light pink na creative twist, super chunky na yarn by Rico Design. Ito ay 100 grams, 75 meters. So, ito ay 80% acrylic, 20% wool, at recommended hook size is 10. Pero, yung gamit ko ay ito, 12. Size 12 na hook. So, mag-umpisa tayo sa gray, tapos mag-change tayo ng pink na yarn para sa star design, and then balik ulit tayo sa gray. So, eto na yung gray yarn natin. At dito tayo sa gitna magsisimula. Kukuha tayo ng yarn galing sa loob. So, dito gagawa tayo ng knot. Eto. At mga chain stitches. So, marami yung chain stitches na gagawin natin. Kaya ito, 1, 2, 3, 4, so 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. So, gagawa tayo ng isang mahabang chain na approximately 170 centimeters. So, ayan. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So, okay. Ito na yung chain natin. At sabi ko kanina, ito ay approximately 170 centimeters yung haba nito. At binilang ko yung stitches, meron itong 111 stitches. So, to continue, ay babalik tayo sa kabilang dulo. So, gagawa tayo ng half double crochet. Magdagdag tayo ng dalawang chain stitches. And then, sa third na butas, ay gagawa tayo ng half double crochet natin. So, ayan. Okay. So, pull through sa lahat ng loops. So, 3 loops. Kaya, ayan yung half double crochet natin. So, ito lang ang gagawin natin hanggang makarating tayo sa dulo. So, ito yung first half double crochet natin. So, ayan, may 3 loops at i-pull through yung yarn completely sa 3 loops. So, ayan. Eto na at natapos ko na ang first row ng half double crochet natin. Ang sarap hawakan nito. So, magsisimula na tayo sa second row. Ayan. Okay. Ayan. So, para sa second row, gagawa tayo ng dalawang chain stitches and then turn it over para magsimula tayo sa second row. So, dito, ito yung unang stitch dito. So, dito natin ipasok yung hook para makagawa ng half double crochet. Ayan. At gaya ng first row, ipagpatuloy lang ang buong row na to na puro half double crochet. So, ayan. Tignan natin, ito ay 6 centimeters. Yep. Okay. So, ipagpatuloy lang ang row na ito. Eto na yung second row natin. So, andito na ako sa pinaka last stitch.
Ayan, yung tatlong loops. At ngayon ay magpapalit tayo ng kulay pink na yarn. So, ang gagawin ko ay puputulin muna natin itong gray. Ayan. At itabi natin itong bola ng yarn na gray dahil gagamitin natin ito mamaya. Ayan. Okay na. So, andito na yung light pink na yarn. Ayan. Kukunin natin yung sa pinakagitna. Ilabas natin. Ayan na. Okay. So, kailangan nating ipasok itong pink na yarn. Pull it through sa tatlong loops na gray. Tapos ay gumawa tayo ng tatlong chain stitches. So, ayan na. 2, 3. Okay. Then, turn it over. At ipasok yung hook sa second na chain stitch. Yan. Ito yung second. So, ipasok yung hook at kumuha ng yarn. So, may dalawang loops na. And then, sa kasunod na chain, kumuha ng yarn. So, may tatlong loops na. Tapos, dito sa next na mga butas. So, dito, yan, 4 loops, 5 loops, at 6 loops. So, etong 6 loops natin ay iipunin natin. Ayan, at gumawa ng chain. So, ayan, na-close na. Ito na yung first star natin. Okay. So, ang paggawa ng next na star ay ipasok yung hook dito sa pinaka-center ng star. Ayan. At kumuha ng yarn. So, may dalawang loops na. Then, dito sa likod ng pinakahuling stitch. Ayan. So, dito sa likod. Ayan. Ipasok yung hook at kumuha ng yarn. So, yan yung pangatlo. And then, dito sa butas sa ibaba ng star. And then, sa next na dalawang butas. So, ngayon, may 6 loops ulit tayo. At kumuha ng yarn, pull it through all 6 loops at i-close ito. Ayan. Yung ating second na star. Okay, andito yung likod na side. So, ipagpatuloy natin yung third star. So, same pattern pa rin dito sa gitna ng star. And then, sa likod na stitch, kumuha ng yarn. Then, dito sa butas, sa ibaba ng star. At sa dalawang butas na kasunod, dito, 5, 6 loops. Okay, pull through all 6 loops at i-close ang ating star. So, ayan yung ating paggawa ng ating star pattern. So, uulit-ulitin lang ito hanggang sa makarating tayo sa pinakadulo nitong ating row. Okay, so meron na tayong 4 na stars dito. So, ipagpatuloy lang para sa next row ang top part ng ating star. So, babalik ako mamaya. Oh, eto na pala ang ating last na star at dito may extra na stitch. So, dapat half double crochet. Then, gumawa ng dalawang chain stitches. Turn over. At dito ngayon sa upper part ng ating star ay gagawa tayo ng dalawang half double crochet dito sa pinakagitna ng ating star. So, ito yung first, tapos second na half double crochet.
So, ayan, complete na ang ating star. So, dito sa mga spaces in between, so pinaka-center ng ating star, dito tayo gagawa ng ating half double crochet. Isa, dalawa. And then, dito ulit sa isang star, isa, at dalawa. Okay. So, eto na yung itsura ng ating star. Complete na yung tatlong stars natin. Complete na yung sides niya. So, paulit-ulit lang ito. Eto na, natapos ko na yung second row ng ating star design. Complete na ito. So, eto na yung pinakahuli kong stitch. So, kailangan uli nating magpalit ng kulay. So, dito, gagawa tayo ng half double crochet. Pero, magpalit tayo ng kulay. So, kukunin natin yung gray. Ayan. At ipasok sa lahat ng 3 pink loops. And then, close it. So, 1, 2. So, dalawang chain stitches and then i-turn over ito. Ayan. So, the same sa gray na ibaba na mga rows. Gagawa din tayo ng gray na row. At, ayan, ipapasok natin yung hook natin dito in between. So, spaces in between ng mga stars. Ayan. Gagawa tayo ng half double crochet. Okay. The next na butas. Ayan. Half double crochet ulit. Okay. So, ito yung magiging itsura niya ng ating gray row na ito. Okay. So, eto malapit ko nang matapos ang dalawang rows ng ating gray na row. At ito ay puro half double crochet. So, ang width nitong scarf natin ngayon ay nasa 16 centimeters na. So, konting gray na lang yung natira sa yarn natin. At ito na yung end ng row. So, puputulin natin ang yarn. Okay. Tapos ay ito, pull it through. So, make a knot. Pull it through. Ayan. Para hindi na ito matatanggal. So, dito banda ay may maraming extra na yarn pero aayusin ko yan maya-maya. So, eto na yung itsura ng scarf natin. So, dito sa ibaba yung gray na row. Then, sa gitna may pink na star design. At sa taas naman ay mga half double crochet din na rows, na dalawang rows. So, gustong-gusto ko ang design na ito dahil simple lang ito. At, syempre, ang kombinasyon ng mga kulay din ay maganda. At sana ay nagustuhan ninyo ang scarf na ito. Bigyan kami ng thumbs up. At kung meron man kayong mga tanong, isulat ang mga ito sa komento dito sa ibaba. So, mag-subscribe sa aming channel. At magkita-kita ulit tayo sa mga susunod kong mga videos. Yep. So, hanggang sa muli. Bye! Paalam!